Magandang umaga po mga ka-viewers at kauwi ko lang po at ngayon po ay schedule po ng paglilinis po ng aming balcony at maglinis po yun ay yung contractor at sisilipin po natin mga ka-viewers, baka naandyan na po sila. Punta po tayo sa labas. Ayan mga ka-viewers, nagsisimula na pala. Panoorin po natin.
say bye-bye. Okay, bye. Bye-bye. Look. Have a good day. Look, bye-bye. Oh, ayun yun. Look. Okay na mga ka-viewers, tapos na. Tapos na linis itong aming balcony. Yan, maraming salamat po sa pagsama. God bless po sa inyo lahat. At shoutout po to all my subscriber. Yan, malinis na po ulit. Pwede na po namin nilabas yung, yung mga sampay namin. Ayan, no? Yan. Yan, thanks for watching po. Tingnan ko sa, tingnan ko sa loob mga ka-viewers, yung sa kwarto kung tumagos yung tubig kasi hindi may sarado yung aming yung pintuan. Yan natin. Yan mga ka-viewers, pinasok po muna namin yung mga halaman. Yan, meron kaming malunggay. Yan, okra. Tapos kamatis. Tingnan natin. Konti lang. Yan, konti lang siya pumasok. Kasi hindi na sa sarado. Yan, okay naman. Yan, halaman. Yan, maraming salamat po sa pagsama. God bless po sa inyo lahat. Yan, dyan po ako natutulog mga ka-viewers yan. Bye-bye na po.